What's up mga karelasyon? Another day! Another Adventours? Let's go! Once upon a time in Davao City. Tubig! Wala na namang tubig! Dahil late na kami nagising at nagkaroon ng water interruptions na hindi namin alam, agad-agad na kami naghanap ng affordable hotels dito sa Davao City. At dyan nag-umpisa yung araw namin nang wala kaming ligo. Sasama ka pa rin ba? Tara! At pagkatapos naming magbawas ng kayamanan namin, charot, dumiretso na kami dun sa meeting place ng suki naming online seller para kunin na yung binili naming unan. Tara, samahan nyo kami. 150 isa. Maganda siya, in fairness, malaki. Mura na din. Pure fiber siya. Mabigat. Support lokan! Yeah, it's so nice. At patungo na kami dun sa una naming nakitang hotel online. 12 noon kami nang dumating sa Manor Hotel, kaso nga lang 2 PM pa lang yung check-in nila. Naisipan na lang muna namin kumain sa 24 ST sa McDonald's. Magta-take out lang sana kami. Nang nakita namin maluwag sa loob, kumain na rin kami doon. Isang mabilisang lunch lang ginawa namin at lumabas na kami kaagad. Sa panahon to, naghahanap pa rin kami ng options ng ibang hotel na pwede naming matuluyan. At this point, naghahanap pa rin kami ng matutuluyan namin. Enemy spotted. Di na namin pinalagpas yung matagal na namin di nakakain. Kaya tara, tikman natin to. Sarap. Look. May tinit pa. At this point, medyo nagbi-build up na yung traffic at meron na rin kaming ilang hotel na napuntahan. Subalit, hindi pa rin kami sumuko at nagbabakasakali na meron kaming makitang hotel na malapit lang sa area. At syempre, affordable, yun yung pinaka-importante doon. At finally, may nahanap na kami, malapit lang sa area. Tara, puntahan natin. But still, food is life. Kaya, syempre, kain muna. And yes, nahanap na namin yung hotel. Hindi na kami nag-arsaya ng oras at pumasok na kami. At syempre, observing the proper protocol, social distancing pa rin kasi nga, pandemic pa ngayon. Nabook natin siya online along the way mga karelasyon. Kaya samahan nyo kami, mag-register na tayo for safety purposes. Kailangan natin ng contact tracing. At saka nandito nga pala kami sa Citiscape Hotel Davao. Pikinemen! At sa wakas nakarating na rin tayo sa room natin. Sa mga panahon na to, sobrang lagkit na natin at gustong-gusto na nating maligo. Tara, samahan nyo na kami sa room. Buksan na natin to, hindi na ako makapaghintay. Kung
umabot naman sa part na to sa panonood mo, bisitahin mo na rin yung mga social media accounts namin. At syempre, mag-subscribe ka na karelasyon. And yes, kamain tayo ng steak. Ginonggo! Inihaw na saging with star margarine and sugar coating. Walang tubig? No problem. Easy! Okay naman siya. Kaya isang buong elepante. So, ayun na nga guys, kasi nga walang water, pag-ising namin, wala nang tubig. Kailangan natin yun, di ba? Weekend pa naman, oras ng paglalabas. Wala kaming magagawa, baka mamayang gabi pa o bukas pa babalik yung tubig. So, ginawa namin is na staycation na lang kami at nakaharap kami na affordable na hotel kasi hindi naman kasi tayo pwedeng lumabas din ngayon pupunta sa beach. So, here, nandito kami sa Citiscape Hotel. Dito, sa likod lang siya ng SM Lanang. Affordable siya. Mas affordable siya pag i-book nyo siya through Red Doorz. And then, yun. Okay naman yung standard room siya. Bed. And then, may CR naman, may TV, may wifi. So, not bad para sa staycation natin. So, like, 22 hours na naman tayo dito. So, pwede tayo mag-rest over the weekend. And then, makbaka na naman sa work on Monday. Mas maganda kasi dito, malapit na siya sa SM Lanang. So, wala kaming water. Snacks. So, maglalakad kami. Try namin maglakad mamaya papuntang SM Lanang to buy some food for dinner. So, purpose talaga natin dito ngayon is magpahinga lang. So, yun. May milk tea sa labas, 3,490. So, dalawa yung binili ko. 70 pesos! Oh my God! So, mura. So, mura. Sa tingin mo, masaserve yung purpose natin kung bakit tayo nandito? Ano bang purpose natin? Pahinga. Ang gagawin? Mamaya, bibili lang, maglalakad lang tayong SM, wala tayong tubig. Papahinga na tayo, tapos na tayo lalabas ulit. Walang kain-kain. No. Madaming kainan sa labas. Sa hotel, meron ding, Sa gilid. yeah, decent na kainan talaga. Meron din sa harap, sa gilid, kasi malapit niya siya sa SM. So, maraming kainan kasi mga empleyado doon kumakain. Oh my God. This is Okinawa. Usually, winter melon yung tinry ko. Ewan ko ba ba't Okinawa yung sinabi ko kanina? Sa kanya taro. Harap. Pwede na. For 35 pesos. Ba? Nalagyan to ng Macau Imperial King. No. The best partner nito is, guys, is kinanggang. Sarap. One, two, three, go, and... Easy! Better is life.
At pagkatapos namin ginawang playground yung SM, syempre, food trip muna. Pepper is life. And yun mga karelasyon, kabalik na kami galing sa SM. So ang gagawin namin ngayon, movie marathon muna kasi nakatulog naman tayo na medyo mahaba-haba. Food trip tayo while having a relaxation. Good morning mga karelasyon. It's a prank. 6 na po. Nakaligo na siya. Ako, nakaligo na habang natutulog. Morning mga karelasyon. Nagising kami around 7:50. Tapos ang ginawa namin, nakahiga lang while, chika-chika. Suddenly, nagutom ako. Bigla kami nagutom. Challenge kasi namin na kailangan brunch na. Brunch na dapat, alas 8 Hindi pa kaya. lang. Hindi pwede Quarter to 9. lumit yung mga tiyan namin. Because Mabaho when na I siya. get hungry, I get angry. Yes, tapos yung check-in namin. Alis na kami. Sama kayo. Life is unpredictable mga karelasyon. Kaya pag nagkaroon ng aberya, manage and handle the situation accordingly. Eka nga eh, don't make simple things complicated. Kaya sa gitna ng hamon ng buhay, patuloy lang tayo. Laban lang.